Ipinabatid po sa mga kawani ng Bureau of Jail Management and Penology or BJMP Agoo District Jail ang mahalagang kaalaman sa kaligtasan sa kalsada sa Siligawang Road Safety Seminar ng Land Transportation Office sa Region 1 kahapon, Desyembre 22. At layunin po ng aktibidad na palawakin ang kaalaman hinggil sa responsableng paggamit ng kalsada at pagsunod sa mga umiiral na batas trapiko bilang bahagi ng patuloy na advokasya sa road safety. Tinalakay sa seminar ang pangunahing prinsipyo ng kaligtasan sa kalsada, mahalagang patakaran sa trapiko at ang papel ng disiplina at pananagutan ng bawat road user sa pag-iwas sa aksidente. Sa pamamagitan ng ganitong mga aktibidad, patuloy na pinapalawak ng LTO Region 1 ang kampanya nito sa road safety education at pinatitibay ang ugnayan sa iba't ibang ahensya upang maisulong ang mas ligtas at maayos na daloy ng trapiko. IFM News. IFM News. IFM News.